Sa ating good news naman po, bayanihan ng mga residente para ilipat ang isang bahay kubo sa Basista, Pangasinan na naging viral. Alamin natin ang kwento niyan sa good news ni Idol Tita Ronnie. Viral ngayon sa social media ang bayanihan ng mga residente sa bayan ng Basista matapos magsama-sama upang ilipat ang isang bahay kubo. Ayon kay Xander Faustino, ang uploader ng video, ibinigay umano sa kanyang naturang kubo at gusto niyang ilipat sa kanyang sariling lupa. Sa tulong ng 20 kalalakihan, sabay-sabay nilang binuhat ang malaking kubo patungo sa bago nitong lokasyon. Tunay nga namang hindi lamang sa telebisyon o nababasa sa mga aklat ang ganitong eksena na bahagi ng ating kultura. Isa itong paalala na hanggang ngayon ay buhay pa rin at nananaig pa rin ang bayanihan sa mga Pilipino. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.